Mga ka-technique ngayon, dumating na yung aking order na dumbbell 20 kilos. Ngayon bubuksan na natin galing tong Lazada. Ito siya mga ka-technique, ang bigat. Ito siya mga ka-technique, 20 kilos dumbbell siya, set siya from, ibig sabihin yung bakal siya pero kulay stainless siya. Apat na kalahating kilo, apat na 1.25 kilo, apat na 2.5 kilo, bago pinlock, yung pinlock niya, yung spin lock bar, bago yung pinaka with rubber grips. Ito na siya mga technique, buksan na natin mga ka-technique. Ito nga pala ay 1.5 siya sa Lazada. Buksan na natin, excited na tayo siya mga ka-technique. Yan, pakikita ko lang sa mga ating ito siya 2.5 kilo, bale siya apat siya mga technique. Yan, apat siya, bago apat din ito 1.25 kilo, apat siya. Apat din itong kalahating kilo, apat na 0.5, apat din siya. Ito yung kanyang spin lock bar. Ito maganda dito mga ka-technique, ano siya, ito may thread siya, hindi siya hindi siya basta-basta makakalas pag yung binubat. Tsaka may rubber, hindi masakit sa kamay. Tsaka may siya, may lalagyan pagka kayo dadalhin nyo sa pupunta kayo sa inyong mga kondo. Yan, pwede nyo siyang dalhin. Medyo may rubber lang siya pero mawawala din yan siguro. Ngayon bubuuin na natin siya. Bubuuin na natin. Yan, lagay muna natin dalawang malaki. Dalawang malaki bago itong 1.5. Yan, bali mga technique, yung isang dumbbell nito 10 kilo, bali kaya naging 20 kilo, dalawa siya. Yan, dalawang malaki, itong dalawang malaki 5 kilo, bago ito 1.2, ito dalawat kalahati naman ito, bago yung maliit 1 kilo. Bali sa 10 kilo kasama na itong hawakan, itong bar na to. Lagay natin siya, buhatin natin, ilak natin siya mga technique. Kagandahan sa lock niya, hindi siya basta-basta tatanggal. Ngayon kahit nasa bahay makakapag gym na ako. Ito pa, buuin natin mga technique yung isa. Kagandahan dito mga technique, chrome siya, ibig sabihin hindi siya basta-basta kinakalawang kahit mabasa. Hindi katulad ng ibang mga dumbbell sa gym na kinakalawang, parang maduming tingnan na nakakailang buhatin. Lalo na ngayon, ngayon testingin natin kung okay ba siya. Testingin natin. Mga ka-technique,
Mukhang okay naman siya.